Morning, guys. I-wrap ko yung presents na para kay Baby V. Dumating siya, guys. Ngayon lang talaga. As in, ngayon. Pupunta kami sa party ni Baby V. Tapos afternoon sa bahay naman ng, anak ng best friend ni Dan. Kasi party din ng anak ng best friend niya. So, ito, actually, half-half kami ni Tony Lyra dito, guys. Kasi ito yung ni-request ni Neil. Little Tykes Perfect Fit 4-in-1 Trike. Pakita ko muna sa inyo before ko siya i-wrap completely. Ganyan yung itsura niya, guys. So, ano siya? 9 months to 5 years na siya magagamit ng bata. Meron daw siyang UV protection yung ganyan. And then, pwede mo siyang maging stroller. Tapos, pwede mo siyang maging bike. Bike yung bata dyan. Learn. So, pwede mo tanggalin yung stroller. Tapos, siya na lang yung mag-bike. And then, trike. So, tanggalin mo na talaga to. Wala na. Yung bata na lang. Bike na lang talaga. So, 4-in-1 siya. Mabigat siya, guys. So, maganda to. Ang ganda pa ng kulay. Pink. So, yeah. I-wrap ko lang siya. Ayan, guys. Tapos na siya, guys. Madali lang naman siya i-wrap kasi ganyan lang. Square lang siya. Kaya lang mabigat. Ito sana yung gagamitin ko kasi pink ba, Baby V. Kaya lang, kulang eh. See? Konti na lang kasi parang nirap ni Dan yung present para sa anak ng best friend niya. So, nagkulang yan. Papunta na kami kinakat, guys. Yung gift nasa likod. Buti na lang talaga, guys. Dumating siya ngayon kasi in-order ni Dan siya. I think, when did you order that gift? Monday? Was it Monday? I don't know. Tuesday? Over the weekend. Sunday. A weekend? Sunday maybe. Okay, Sunday. Sunday. Yeah, weekend siya in order, guys. Tapos sabi, parang, how long was the expectation for the delivery? 2 weeks. 2 weeks? Tapos dumating siya ngayon. Nag-doorbell si Manong, I was getting ready. So sabi ko, kasi wala naman kami ibang ina-expect, yun lang. Tapos Sabado ngayon ha, so deliver na lang Sabado. That's good. Wala pa akong lipstick kasi nag-coffee ako kanina. Pero yung gagamitin ko is yung aking Stila Stay All Day na Firenze. Ito. Maglilip din sana ako yung Flame, yung favorite ko. Kaya lang, I'm wearing red eh. Sabi ko parang magka-clash char. May ganon. So, ito na lang parang nudish pink. And, ang ganda kasi nito. And, my bag today, yung gamit ko is yung galing kay Zaful. First time ko siya gamitin, guys. Ito. It's a clutch, pero pwede mo siyang lagyan ng, what do you call this? Strap. Para maging crossbody siya. And I'm wearing it crossbody today. Pero ang ganda nito, guys. Meron siyang tassel. Tapos ang ganda pa ng quality niya. Hindi siya, basta hindi siya mumurahin tingnan. Ganito yung itsura niya. Meron siyang tassel. Tapos you can open it like that. And then meron siyang dalawang malalaking compartments. And mafi-fit ko yung camera ko dito actually. Kasi very roomy siya. Like nagaganon mo siya. So meron siyang dalawang compartments na malalaki. And then nasa intersection tayo. And then itong pinaka main na flap, pwede mo siyang i-open, guys, kasi meron siyang zipper. And then pwede kang maglagay dito. See? Ganda actually niya. Pero yung pinaka favorite na part ko is yung tassel talaga, guys. Ang cute. So, pwede mo siyang sa gilid lang kasi nasi-zip siya, or I like sa gitna. Ganyan. See? And meron pa siyang compartment sa likod. Zippered compartment. Yun. So, hindi ko dinala yung wallet ko kasi medyo malaki. So, yung dinala ko lang is yung cards, tapos lipstick, tissue, mints. Ito kasi meron ako, guys. Kaya ako grumpy. And then phone. And then, aking pera, ID, yun lang. And yung camera ko, yan.
Nandiyan yung camera ko. Sabi ko, kasi yung camera ko, yung tripod. Nandiyan pala kayo, guys. Yun. Magli-lipstick ako mamaya kapag stop. Hindi ko alam kung kailan magsa-stop. Pero, gawin natin yun ng paraan. Dito kami sa Reject Shop, guys. Malapit lang siya or katabi lang siya ng Liquorland. Punta kami ng Liquorland kasi bibili kami ng beer. Yeah, just get both. Naubusan kasi kami ng coffee. Yung katabi lang siya ng Liquorland. So after nito punta kami Liquorland. Bili sila ng beer. This was the one that I asked the price for. Magkano to? $14. $14 for 50? Yep. So how much that each? I might just make that up though. You made that up, you don't really know. Do we take to the counter and find out? It should be. Dito kami sa Liquorland, guys. Bili na naman siya ng beer para dalhin kina Neil at saka sa bahay ng best friend niya. Yung last time na pumunta kami sa liquor store, hindi niya binili yung isang box, guys. Ano lang, yung San Miguel lang yung binili niya. So, kaya bili kami ulit kasi naubusan na siya. Dinala niya, I think dalawa na lang natira ng San Miguel. So, dinala niya. And then, now we'll get one more pack. Is that it? Oh, they have nice houses here. I like the house. This area is a new area. This area is an old area. Ah, It's not worth it. This area. what do you mean? Like what it costs, value It's for money. so expensive. It's not like so expensive. It's just so small and crap. Ah, yeah, they're like That's a big one, though. That's 3 stories. Yeah, it's a big house. The other ones were big. No, they weren't. They look big. They weren't. They look quite small. Like this side here is smaller. Oh no, it's actually long like our house. It's long. Yeah, this is an old. This used to just be land. This was all just one big block of land. Now they're like a- building houses. Now they're building houses. Guys, outfit of the day. Babe, show them your outfit of the day. Wow! Port Power top, black jeans, and the shiny hat, glittery hat. Huy, they still can see the price tag on your hat. I don't care. I know you don't care. I'm just saying, we need to remove that. Let's go. Andun yung party, guys, sa labas dun. Dito kami, guys, outdoor. Ganda kasi ng weather. Oo nga eh. Si Mami at saka si Baby. Machi-machi sila, tutu skirt. Dito na ating chef. Si Roslyn, nandito. Asan si Roslyn? Ayan. Ay! Ikaw nagdala niyan? Ikaw na talaga. Dito siya. Roslyn. Just in case. Ganda niyan. Di ba si Neil yung gumawa nito? Yung Veronica. Ito, no? Paano ba ito? Tapos ito, yung ano niya, yung, ano tawag dito, Day? High chair, tapos meron siya. Fun to be one. Hello? Wait. Kain pa more. Ay, yung food pala, guys. Spaghetti, lumpia, chicken, cake. Ang ganda ng cake. Mga ano, dessert. Flower. It is, yeah. Like roses. And then caldereta doon. Ayun, ang cute nito, oh. Ate, ito, fun to be one. One. Picture, guys. Yung Veronica na ano, sinili yung gumawa niyan. Ang ganda ng cake. Mga photographer natin, no? Tak, photographer. Iba din talaga sila. Ang ganda. Ganda ng cake. Happy birthday, dear baby V. Baby V. Happy birthday to... Dito si Kiara din. Hooray! Hooray! Pipicturean ako ni Lai, guys. Tatanggalin ko muna to. Ako din, Day? Oo. Yung ano. Sige, maya. Tapos magmo-model ako eh. Day, ganun, Day. Ano? Ay, diyan ka, Day. With the face daw. Saan? Ano gagawin ko? Picture? Against the light. Ano? Phone lang? Okay lang ba phone? Okay lang. Okay lang yan phone, uy. May ano, Day? O, dito ako. Oh, may Password pala. Haba pa naman ang password. matabakan. Ayan, ganyan ka, Day. Ano gagawin ko? Ayan. Char! Umalis ka, Lovely. Hawa. Hawa eh. Day, tanawa, Day, ang akong pag-model, Day. Hoy, hawan baga? Nakikita ba, Day? No, I've had enough of this. Sana nagsanis ako. Sit down, relax for the next Ata, Day. Pink. Ano Kaso, maluwang yan. Oo nga, ha? Ang luwag, ha? Ala, tatanggal. Mahuhulog naman sa mukha ko lang. Lovely, pahigan! Ang ganda na talaga, Day. Andiyan pa si Lovely, Day. Bilisan mo, Love!
Ang bagal nila, bilis, promise! Bilisan mo, alis dyan! Umalis nga kayo dyan! Sorry! Ay, sorry! Ganun pala. Ay, dito pala. Hindi mo may pagkano din siya eh. Arte-arte ko din eh. Tayong dalawa dahil. Susoli ako! Ay, bongga dahil, promise. Promise, bongga. Char. Hindi dahil ako. Pero mga eyeglasses na rin. Oy, $5 ha? May ano yun, renta. Ang cute naman Hindi niya rin tinatanggal. Okay lang sa kanya. I change outfit. Pinicture na ko nila. Thank you, Lai. Wala dahil, hindi ko kita. Ha? Naka-on kayo. Airdrop. Picture daw. Iba din. Na. Napilitan lang si Danny Boy. Kawawa naman, uy. Open na sila ng prezzies, guys. And the background Dito lang kami ay. Nakaupo na ako eh. Di kayo dito nakaharap ah. It's heavy ah. Dan, I told you that box of wine would be too heavy. Having a beer, to be honest. Just empty bottles. Yay! You can push grandma in it. There. Yay! Wow, you get a... Bye, Kiara. Ang laki na niya, guys, oh. Aww. Oh my God, sinabi niya. Uwing-uwi na siya. Bye, Roslyn. Salamat. Guys, papunta na kami sa bahay ng best friend ni Dan. Yeah. So, doon kami magdi-dinner. Doon din yung pa-party ng anak ng best friend niya. Actually, 5 yung sabi, guys. Tapos nagpa-late kami kasi ayaw namin mauna. Pero, yeah. We're heading there. Hindi ako mag-vlog doon. So, I'll see you guys kapag nakauwi na kami. Siguro magiging late yun. So, yeah. See you later. How about, pepperoni? I can only do very bad pizzas, I'm sure. Okay, yes. I'll make you a donut. Yes. So far away. I can't reach it. So I put it in here. So bad. I can't play this. Here. She's using it. She wants to be in my video. Okay. What do you want? No, I'm going to use that to watch AFL. My phone is dying. Oh, mine is dying as well. That's not good. That's fine. You don't need to watch it now. Hello. I'll put this in. Don't touch it. Just say hi. Can you help me? Hi. Hello. Hi. Hello. There you go. Oh, good girl. Good job. Guys, bahay na kami guys. Kakarating lang namin. Gabi na. And maaga pa kami gigising bukas kasi ihatid namin si Kat at saka si Neil. Yung nasa mata ko pala is yung same na contacts na ginamit ko kahapon. Vismon Soft Contact Lens. So, ganito yung itsura niya guys kapag gabi. Ayan. Just gonna take my contacts off. May mga nagtatanong kung paano ko daw tinatanggal yung contacts, especially with nails. So, I open my... It's weird kasi dito sa matang to wala akong makita masyado. Tapos dito mayroon. Open mo lang yung mata. Sobrang sanay na ako ha. So, please note na sobrang sanay na ako. Yung ginagamit ko is ito lang. Yung base lang ng hindi natatouch yung kuko, yung mata ko at all. So, parang ganito yung guys yung ginagawa ko. Pinupush ko siya pababa gamit itong aking ring finger. And then, ipipinch ko yung contacts. As much as possible yung lower part ng contacts gamit yung base ng fingers ko. Like this.
Pag na-pinch ko siya, yun lang guys. Sobrang dali lang. Kasi siguro sanay na din ako. I have been using this guys, the Gel Flex Normal Saline Solution for Sensitive Eyes. Sa lahat ng solution na nagamit ko, ito yung pinaka-okay. As in, pinaka-okay. Diba lagi akong nagpo-problema or nagre-reklamo about sa namumula yung mata ko, ganun-ganun. Sa lahat ng solusyon na nagamit ko, ito yung pinakamagandaan. Hindi siya ganun kamahal. Now, I'll remove my makeup. Ito yung na-mention ko sa isa sa mga vlog ko. Nung nag-50% off yung Simple, ito yung binili ko pala. Before ko binili yung Simple, nagpunta ako sa Priceline one time. Nakita ko to naka 40% off. And kapag nakikita ko na nagsisale yung mga makeup remover, binibili ko siya guys para itry kapag hindi ko pa siya na-try. So this one, I've been wanting to try, but to be honest, mas gusto ko pa rin yung Simple na green. But yeah, this is the Neutrogena makeup remover, yung Night Coming. Ano siya guys, meron kasi siyang amoy, and parang nasanay na ako sa amoy ng Simple na very refreshing lang ng amoy, parang very simple lang ng amoy. Ito meron siyang amoy na medyo strong. Though, yung sheet niya, feeling ko mas malaki kaysa kay Simple. Kakaloka kanina. Kasi Dan, sobrang proud na proud siya guys sa mga, ang ganda na feeling na proud sa'yo yung asawa mo. Kaya lang, pinagsasabi niya talaga sa lahat na nakilala niya guys, sa mga bagong clients niya, yung about sa channel ko, ganun. Ang saya na yung asawa mo proud na proud sa'yo. Hindi lang ako ganun ka-komportable kapag ako yung pinag-uusapan. Tapos kanina pa nakakaloka kasi plinay nila sa big screen yung video na sayaw-sayaw kami ni Dan, yung boom. Sobrang proud siya dun sa video na yun, guys. Sobrang thank you sa mga nag-comment. Sa mga nanood din, sobrang thank you, guys. Pinagsasabi niya sa pamilya niya na we did this video, ganun. Pinanood nila sa big screen. Nahihiya ako kahit na alam ko naman na hindi naman ako yung pinapanood nila si Dan. Pero nandun kasi ako. Tapos chika-chika pa ako din before pa kami sumayaw nun, diba? So sabi ko, pwede i-skip yung chika-chika ako dyan. Nakakahiya pa rin. Nahihiya pa rin talaga ako. Kasi alam na naman nila na meron akong channel. Una pa lang na i-introduce ako ni Dan sa kanila, mas in-introduce pa niya na YouTuber ako, vlogger ako, kaysa sa kung ano talaga yung trabaho ko. Now, it was fun. Ang sarap pa ng pagkain. Nagluto ng Mexican food yung niya, yung best friend niya. Anyway, magmamas ako ngayon. Marami pa siya, guys. Hindi pa tayo nangalahati sa mask natin. Titingnan ko lang kung ano sa kanila yung pinakamarami para mabawasan. Ito, honey. Everyday mask, nourishing. Honey, yung gagamitin natin today. Babango to, naalala ko to. Ang bango nito, honey. Pero ang lamig. Aray, sakit sa mukha. Are you naked? Yeah. Okay. Thank you very much. Ito yung bigay sa akin ni Jen, guys. Taga Melbourne siya. Nagpunta siya dito, kaya lang hindi ko siya na-meet kasi I was working. So, binigay niya lang kay Roslyn kasi nag-meet sila ni Roslyn that day. And ngayon lang nabigay sa akin to ni Roslyn. Punta ako actually sa birthday niya, guys. This coming sa Sabado. Nandun kami sa Melbourne. Timing na birthday niya. Sabi niya, birthday ko sa June 30. Kung nandito kayo, punta ka. Sabi ko, nandyan talaga kami. Ito bigay sa akin ni Roslyn. Pineapple. Ito guys. Pineapple na phone case. Thank you, Roslyn. And then, ito hindi ko pa nakita. Oh, it's a top. Oh, cool. Maganda yung tela niya. Maganda to pang summer. Oh, nice. Thank you. And then, ito yung galing kay Jen. Ano to? Oh, sheet mask. Ay, nice. Silicone. DIY formulation free. Just add your favorite treatment. Silicone single pack. Pwede ko pa ito gamitin ngayon. Put on your favorite cream mask or serum. Apply formulation free mask over the top. Okay. Parang ganito yung nakita ko kay Chris, yung video ni Chris Lumagi. So, lagay mo siya. Silicone siya, guys. Tapos, meron siyang pangkabit sa tinga. Oh, okay. Oh, ayan. Para hindi mahulog yung mask. Perfecto. Gagamitin ko na to lagi. Kasi, hindi naman to disposable, diba? Bongga, hindi ko yung nakita sa Kmart namin. And, ito yung invitation. Aww. That's her, guys. That's her. Oh, she gave me this. Meron na akong ganito, pero thank you so much. Ooh, setting spray. Oh, squeaky clean. Squeaky clean, vanilla scented.
Oh, yay! Vanilla scented brush and sponge cleaner. Scented pa siya, ha? Ay, perfect. Ang ganda ng packaging. Saan kaya ito? Ah, Sports Girl. Sports Girl siya galing, guys. Ang ganda ng packaging niya. Gusto ko yan. And then, last one is Magic Dust from Sports Girl as well. Lip and Eye Shimmer. Oh, bongga. Lip and Eye Shimmer. Thank you, Jen. Uy, in fairness naman sa silicone, ha, maganda. Kasi hindi basa yung mukha mo. Para kapag gusto ka i-kiss ni Mister, makikiss ka ng maayos na hindi annoying. Kasi kapag nakamask ako and like kumukulit-kulit si Dan sa akin, parang sabi ko, huwag mo akong galawin masyado. Kasi nakukulog yung mask. So ito, pwede na siyang mangulit, guys. Kasi hindi na siya makukulog. Nakastick na siya dyan. Tapos meron pa siya. Bongga to. Anyway, that is it for this video. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video if na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget, be good. Bye, guys. Mwah.